to my channel! So, nandito tayo ngayon sa may 𝘾𝘼𝙈𝙋 dito sa Agoo 𝙒𝘼𝙈 𝙒𝘼𝙂. Pababa na kami. So, ay, salamat sa mga balak pumunta dito sa may 𝘾𝘼𝙈𝙋 Nature Park. Magdala lamang ng face mask, face shield, and syempre, ID. I hope nag-enjoy kayo sa vlog ko ngayong araw na to. And I love you all. Bye!